tomato sauce at saka tomato paste. Tsaka meron tayong patis at saka yung cheese. Optional na din yan guys. At meron tayong bell pepper, onion at saka garlic. At saka beef broth cubes. Nasa natin sa ating lutuing caldereta. Tsaka meron sili guys. Tsaka meron na tayong lever spoon. Patis dyan, hindi ko nalagay kasi kalimutan ko na ipasama para ipakita sa inyo. Kaya guys, ready to cook na guys. Magluto na tayo. At nang magluto ng ating caldereta guys, ipa-fry na natin yung ating ang ating bell pepper, ating carrots at ang ating potato, ang ating patatas guys, para paghihalo natin siya doon sa caldereta, hindi siya ma-overcook guys. Yun yung ano dyan. Kaya kailangan naman natin i-fry muna natin yan bago tayo mag-start na magluto ng ating caldereta. Kaya ito na guys, sama-sama tayo ng pagluluto. Isoto na natin yung ating garlic tsaka onions. Pwede natin ilagay yung ating karne na beef spare ribs. Yun na guys, pwede natin ilagay yung ating tomato paste. Lagyan natin ng water guys, 3 to 4 cups para palamutin natin yung ating spare ribs. Pwede sa inyo guys kung gano'n kadami ng tubig. If kailangan guys, ilagay nyo pa. Ilagay na din natin dyan yung ating yung ating tomato sauce. Pwede natin yan ilagay ng ating tomato sauce. Yan na guys, so ilagay ko na yung ating beef broth cubes, yung ating seasoning. So ilagay na din natin yung ating bay leaves guys. Habang nagpapalambot lang yung ating karne, pwede natin habang guys, nilagay ko na din yung
Guys, nalagay na din ako na dyan ng asin. Pero bago kayo maglagay ng asin, tikman nyo muna kung gaano kadami yung asin na ilagay nyo. Kukontrolin nyo kasi nalagay na kayo ng patis. Bago kayo maglagay ng asin, titikman nyo muna para alam nyo kung gaano kadami ng asin ang ilalagay nyo. Kamay. I-check mo natin guys kung malambot na yung ating karning spare ribs na beef spare ribs. Naglagay ako ng konting sugar para manamis-tamis konti yung ating caldereta guys. Depende din yan sa inyo guys ang lagay ng sugar. Pero sa akin lagay ko ng sugar konti.
pwede natin ilagay yung ating liver spread. Pwede ding mamaya na pagkatapos ng ating mga carrots at patatas sa kapilod paper paglagay. Pwede ding iulam na natin to bago natin lagay yung ating mga veggies. Ganyan din sa inyo guys. Nahirapan ako magalo guys kasi sobrang parang maapaw na yung ano guys. Kaya nisipan kong ilipat siya sa ibang kaldero para maayos kong paghalo yung ating kalderetang spare ribs guys. And guys, are ready to serve na guys. Within 10 minutes guys, ready to serve na guys. Pwede natin i-serve. Kung hindi ka pa subscribe sa channel guys, please like and subscribe to my channel. Please click the notification bell para maging updated kayo sa bagong videos ko. Thank you sa panonood guys. Hope you enjoy watching.